Maligayang pagdating sa mga DIY ideas! Welcome to another triangular scarf video tutorial. At ang gamit nating yarn ngayon ay galing sa Rico Design na nag-change ng kulay from blue na nagiging pink at mint green ito. So ito ay 200 grams, approximately 800 meters na yarn, 50% cotton, 50% polyacryl, at ang tawag dito ay creative cotton degrade, at kailangan nito ng 3.5 hook size, pero ang gamit ko ngayon ay size 3. So, pwede na to. At magsisimula na tayo. So, magsisimula tayo with a magic ring. At ganito ang paggawa ng magic ring. So, ayan. Tignan ninyong mabuti. Ayan. At after, ay gagawa tayo ng knot. So, kumuha ng yarn at isa, dalawa, tatlo, apat. So, apat na chain stitches. Then, kasunod ay dalawang double crochet stitches. Ayan. Tapos, dalawang chain stitches. At tatlong triple crochet stitches. So, eto yung ating first na crochet stitches. At pwede na nating hilahin itong yarn na to para lumiit yung ring natin. So, meron na tayo ngayong isang maliit na tatsulok. So, to continue, gagawa tayo ng 4 na chain stitches. Ayan, 4. Tapos, i-turn over ito at gagawa tayo ng dalawang double crochet sa unang space in between sa ating stitches. Ayan, dito sa space na ito. So, gagawa tayo ng double crochet. At pagkatapos ay gagawa din tayo ng double crochet dito sa next space. At dito sa gitna, so, dalawang double crochet at dalawang chain at dalawa uling double crochet. Okay. So, dito ay isang double crochet. At dito sa panghuling butas ay tatlong double crochet stitches. Ayan, dalawa. At pangatlo. Okay, so kitang-kita na ngayon yung ating triangle. So, ayan yung ating double crochet stitches. 6 na double crochet stitches. So, to continue the next row, gagawa ulit tayo ng 4 chain stitches. Tapos, i-turn over. At sa unang butas ay gagawa tayo ng dalawang double crochet. Tapos, isang double crochet. Dalawang double crochet pala sa kada butas. Tapos sa gitna, dalawa na double crochet, dalawang chain, at dalawang double crochet. Ayan, at pareho rin, ayan, sa isang side na ito. So, gagawa ulit tayo ng 4 na chain stitches. And then, turn over. So, sa unang butas ay dalawang double crochet. And then,
Mag-skip tayo ng isang space, so isang chain stitch para sa skipped na butas. Tapos sa kasunod ay double crochet. Isang chain, mag-skip ulit tayo at isang double crochet. Tapos isang chain and mag-skip ulit tayo. Then kasunod yung double crochet. So, ayan, malaki yung butas na ginawa natin. Tapos isang chain. Tapos dito sa gitna, dalawang double crochet. Tapos dalawang chain. Tapos dalawa uling double crochet. Tapos isang chain. At mag-skip tayo dito. So, sa kasunod ay isang double crochet, then isang chain, and mag-skip uli. Chain, skip, at double crochet. And then, yung pinakahuli ay, so yan, nag-skip tayo. Pinakahuli yung tatlong chain stitches. So, sa next ay apat uli na chain stitches. At i-turn over yung triangle. So, double crochet, dalawang double crochet ulit. And then, isang chain. Ayan, nag-skip ulit tayo ng isang butas, tapos ang kasunod na to ay double crochet. So, chain, mag-skip ulit tayo. Ayan, so the same sa previous na row, may skip na pattern tayo. So, ayan, double crochet, isang chain para sa isang skip na butas, at double crochet sa kasunod. Tapos dito sa gitna ay yung usual na double crochet na dalawa, tapos dalawang chain, tapos dalawang double crochet ulit. Tapos dito sa side nito ay the same pattern. So eto, palaki ng palaki na ang ating triangle. So eto na yung pattern, dito yung ating pattern na makikita ninyo. So magsimula ulit tayo ng panibagong row. So ayan, apat na chain stitches, turn over, at yung double crochet natin. Tapos, dito walang skip. So, normal lang. Kada butas ay lalagyan natin ng dalawang double crochet stitches. Ayan. Punuin natin ng double crochet stitches yung ating mga butas. So, eto, ayan yung pattern natin. So, dito sa row na ito ay medyo walang spaces. So, mag-continue pa tayo ng dalawa pang rows na ganito sa ginawa natin na walang skip. Tapos, ayan, yung ating yarn. Blue pa ito, pero unti-unting nagmi-mix ng blue at pink. Ayan, yung kulay ng yarn natin. At, ayan, yung mix na yarn. Tapos, dito, pure na pink na yarn. At later on, ay nagmi-mix ito sa mint green. So, eto na ngayon ang nagawa ko.
At nag-skip tayo sa ating video. Ito yung blue na nagiging unti-unting nagiging pink. At dito, yung pink ay may mix ng mint green. So, ayan. Dito banda ay ipagpatuloy natin to pero gusto kong ipakita tong part na ito na may maliit na knot. So, gagawa ako ng double crochet dito. Okay. Ayan. So, makikita ninyo, may mint green na at eto na yung natirang yarn natin. So, ayan. Malapit na tayong matapos. So, eto, nag-skip ulit tayo at nakagawa pa ako ng 2 rows na puro mint green na yung yarn. So, eto na, tignan yung ating scarf at malapit na tayong matapos. At eto yung dulo at eto na lang yung natirang yarn natin. So, ipagpatuloy natin ang ating paggantsilyo. At andito na tayo sa dulo. So, puputulin na natin ang ating yarn. Ayan. And then, just pull through para makagawa ng knot at di na matatanggal ang ating mga stitches. So, tignan natin ang ginawa nating scarf. Napaka-colorful nito. Ayan, yung mint green natin. At nagiging, ayan, yung pink. At ito, yung mix ng pink at blue. At ito yung pure na blue na kulay. So, napaka-colorful nga nito. At sana ay nagustuhan ninyo ang videong ito. So, nagustuhan nyo rin ang scarf na ito. Ito ay napaka-light na scarf. So, yeah, sana ay bigyan ninyo kami ng thumbs up at bumisita sa aming channel at pag-subscribe para sa mas marami pang mga videos. And yeah, magkita-kita ulit tayo. Hanggang sa muli. Paalam!